Sit down. Oh, yan, go. Watashi, aristomekioro shimashita. Ano yun, Japanese? Kanina siya Soso. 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 Arigato. Arigatou gozaimashita. Arigato gozaimashita. Am I right or left? Maybe left. Kanche. Ano yun? Pinagsamang north. Okay, normal. Normal. What's up, girl? Saan ka pupunta ngayon? Ewan ko. Bahala na kung saan nila tayo dalhin. Well, siguro, pagtripan lang namin to eh. Hindi namin alam kung sino kasama namin. So, Okay. check it out. Check it out. Check it out. Okay, okay. Right here. Right here. Right here. Right here. Okay, okay. Ibig-ibig mo sa rata. Siya po, Mai. Lucas? Godobra, Lucas? Godobra? Ja. Edward, Martin? Nej. Hvorfor det? Hvorfor det? Hvorfor? Becky? Ja. Hvorfor? Hvorfor det? Hvorfor det? I norsk? Nej, det er. Ay, konti lang yung snowbear. Yan na yun? Yan, no? Meron kaya lang konti. Yes, Beth. Hi, Beth. Ano? Nakakainis? Gusto ko silang scratch. Alam mo, pupunta kami ngayon. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Ewan ko na lang. Kasi nga wala pang snow. Sana lang pagdating natin doon, hindi tayo mabasa-basa, diba? Hindi masyadong malakas ang ulan. Ito sa kanila to. Ito hahampas natin to. Oo. Hindi sa ulo nila. Sa ulo pa sa puwet. Ay, sa dalawang ulo, kung saan, baba, taas. Pwedeng both. Ayan, tignan niyo yung view. Yan. Ano bang date ngayon? Ano bang date ngayon? Ay, ano, Tia na. 12. Tia na itonta. Stop ko muna, mamaya ulit. Yan.